po guys, meron po ang mga yung Adolphi po natin, 3 piraso yung nasa isang pot. Boyet. Look at that. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, mag-unboxing po tayo ng succulent order ko from Baguio. Kasi merong nakita ko, alam mo yung mga sinashare-share lang nila na live. Ayun, so may mga na-mind po ako doon. So if you want to see what's inside this box, please keep on watching. Nakuha ko lang po ito sa live selling ng mga succulents. And good thing is, nagiging mura na po ngayon. Bumabalik na sa dating presyo yung mga succulent po natin. So ito po, yung mga very ordinary lang na mga succulent yung binili ko. Kasi, yun yung mga madaling buhayin. Tsaka, yun, parang low maintenance lang. Tsaka, may balak kasi akong gawin na kung bakit ganito yung mga kinuha ko. Parang gusto kong mag-dish garden churbaloo. So, pinaship ko pala siya guys through Victory. Hala siya, may pag-giveaway siya. Guys, ang ganda ng pag-pack po niya. Ayan, yung talagang nakatayo siya, tas sakto talaga yung height niya sa karton. So, good thing na walang nag-move-move kasi the last time that I had the unboxing po, sobrang nagulo-gulo siya, tumambling-tabling. Excited ako. Butter, ang ingay mo, butter! So, yun po guys, meron po ang mga... ang in-order ko lang po is Adolphi, Ghost Plant, tsaka Rose Cabbage. Very normal or very ordinary lang na mga succulents. Pero sila nga kasi yung madaling buhayin. Tsaka wala. Gusto ko lang yung mga itsura nila. Ay! Parang hindi naman ghost plant tong mga to. Ghost plant pala tong mga to. Ala, yung Adolphi. Boy. 35 pesos lang to per ganito ha. Ala. Natanggal na. Yung balot. Diyan ka, tagasalukan ng basura, butter. Kasi pa-epal ka na naman. Nandiyan ka na naman. Andito na naman po sa upuan ko si Butter. Basta nagbi-video ako dito sa sala, nandito siya. Ayan o. Yung Adolphi po natin, 3 piraso yung nasa isang pot. Boyet. Look at that. It's not like the previous na order ko na isa-isa lang. Oo. Kaya nagiging mura na sila ngayon. Oops. Yung mga Adolphi nga muna. Ay, pero may dalawa lang naman yung laman. Ang hirap pa. Dito na nga tayo sa Rose Cabbage! Ay na, ito po yung mga module ni Juven. Ni Juven Alingay. Ayan, may Rose Cabbage po tayo dito na isa. Ayan. Diba? Ang ganda. Sana ganito siya kaganda lagi. Ano? Pag nandito na kasi sa baba, pumapangit na kasi eh. Kaya ngayon, pinaulanan ko yung ibang succulent ko para gumanda naman sila. Another Rose Cabbage. Ayan. 35 pesos lang po siya. Diba? Ang ganda. Sabi ni Mac, wag na daw akong mag-order. Paramihin ko na lang daw. Pero may mga naparami naman na ako. Yung Ghost Plant, tsaka Adolphi. Kaya nga sabi ko, madali silang alagaan kasi nakapagparami na ako. Ayan. Another Rose Cabbage. Ang alam ko, meron akong in-order na 3 Rose Cabbage. Ayan po. Ayan. 3. Ayan. Ito yung pangalawang Adolphi po natin. 3 na naman. Ayan. Mga cuttings sila. Pero, alam mo yung mga dahon nila, yung compact talaga. Tapos, alam mong walang ethylation. Ethylation ba yun? Yung hindi nagle-lengthening. So, parang healthy sila. Tapos, na-stress pa sila kasi yung kulay nila is brownish na. So, maganda talaga. Ito pa po. Ayan. Ayan siya, guys. Diba? 3. Isa pa po. Uy, ito ang lalaki na niya, ha? Fair. Tapos, may mga babies pa. Naku, ikakat ko na silang lahat. Pwede na silang i-cut actually. Ito pa po. Yan. Madali kasing buhayin tong mga to. Ang problema ko pala, wala pala tayong pang soil mix. Uy, yung Ghost Plant, oh, ang ganda. Ito siya. Ghost Plant pala to. Ito palang Ghost Plant. Akala ko choco moonstone tong mga to.
Yan. Yung ghost plant, guys. Ang ganda. Kasi yung ina-achieve ko, ay alam niyo yung kay Marge Santillan. Yung ghost plant niya kasi nakaka-inspire. Diba? Gusto ko din ng ganun. Kaya bumili ako ng madami. Uy, ito isa lang siya. Pero may baby na siya at malaki na yung mga dahon niya. Ayan po. Ang lalaki niya, oh. Taba din ng mga dahon. Tapos, another ghost plant. Ito compact din. Parang dalawa sa isang pot. Ayan. Tapos, bibili ako sa kanila ulit next time. Kasi parang ang galing nila mag-pack, ha, in fairness. Ito na naman po, Adolphi. Bibili ako next time sa kanila ng mga strings naman. Ay, dito na naman si Butter sa may paa ko. Nahiga na po siya sa paa ko. Wala na kasi si Maxine na hinihigaan niya. Ito. Another ghost plant. Tapos yung pot niya, ang liit lang. Ganyan na. Ayan po siya. Ganda. Wala, nasisiyahan ako. Sana kung ganito yung presyo ng mga nabili ko nun. Pero, okay naman yung mga nabili. So, yung mga paso ko dyan, masyado nang maliliit for this. So, ang gagawin po natin ay pang maramihan talagang. Yung paso na lang na malalaki para madaming itatanim. Yan siya. Yan pa. Ganda. Nai-inspire ako. Tapos, guys, ito hindi ko in-order, pero binigay nila sa akin. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Siguro pang fill-in nila sa Gap. Ang galing. Thank you so much. Ay, kalanchowi. Gusto ko to eh. Kalanchowi. Ewan ko. Laxiflora. In short. Ayan po. Kasi nag-cut ako ng ganito. Nilagay ko sa may lupa na. Diretso, ewan ko, bigla siyang nawala. Di ko alam kung kinain ba ng dogs, kinain ba ng mga snails. Yung mga snails, guys, ang daming snails dito ngayon sa bahay. Sobrang dami nila. Hindi ko alam kung saan sila nanggaling. So, ayun, nasisira yung mga dahon ng mga halaman ko. Ayan. Ay, gusto ko to. As promised, guys, sa mga susunod po na video, gagawa po ako ng mga updates nung mga binili ko dito sa Lowland, galing na dito sa Lowland, tapos yung mga binili ko from Baguio. Ayan. So, pagsama-samahin ko po yung mga yun. Iba-ibang video, pero para makita nyo yung difference kapag binili nyo na siya dito sa Lowland, tsaka binili galing Benguet. And yung mga galing Benguet is only through bus shipping. So, hindi po ako nagpapa-uproot ng mga pinapadala sa akin. Kasi, mas gusto ko yung ganito. Yung nakikita ko yung itsura nila. Nakakatakot kasi yung mga na-uproot tapos lusaw na pagdating sa bahay. So, yun lang, guys. Thank you so much, guys, for watching. And I hope you enjoyed watching this video. And kung may mga kilala po kayo mga plantita dyan, please share this video. 35 pesos lang. 35 pesos lang and 150 pesos na bus shipping. Diba? Sulit na. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!